Ilang taon nang nakatayo ang breakwater sa coastal area ng Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur. Ngunit ang kalasag at pananggalang sana ng mga residente sa malakas na alon, sira-sira na. Patuloy pa rin namang nagsisilbing panangga ang breakwater laban sa malakas na alon, ngunit dahil sa pagkasira ng ilang parte nito ay ang pagkabahala rin ng mga residente malapit sa baybayin. Si Nanay Ofelia, 67 taong gulang, ay higit 6 na dekada nang naninirahan sa gilid ng dagat. Kaya't batid niya ang pagbabago sa kalagayan ng breakwater sa paglipas ng panahon. Malaki na umano ang nagawa ng breakwater para hindi abutin ng tubig dagat ang mga residente. Pero ngayon na may mga parte na talagang sira na, ay nag-aalala sila na baka sa susunod na bagyo ay hindi na ito kayang salagin ang mga malalakas na alon. Sa totoo lang po yan, ma'am, talagang maging delikado po yan, ma'am. Kundi sana kung pwedeng ma-resolveran yan, maray po nga ni kung araw po kaya. Actually po, ang breakwater kang Sabang, saro yan sa medyo, kumbaga, kay po ng i-repair, i-rehabilitate. So, ano na siya more than, 4 decades or 5 decades na po na nag-exist ang breakwater. So, kaya po na talaga siyang i-rehabilitate. Kami po, ang initiative na ginibukang barangay, nag-pass kami ng resolution para matabangan kami. Kaugnay nito, pinag-iingat ng barangay ang mga residenteng naninirahan sa tabi ng dagat dahil sa kalagayan ng breakwater structure. Regine Boy, CSN.